Hi vlogs, good morning and once again, welcome back to my guys. So ayan, pinapainit na yung makina ng mga motor ng mga kasama ko mga kalongi. Dahil this is our second day, pangalawang araw na namin to dito sa adventure rides to Samar, Leyte, Tacloban. So ayan mga kalongi, mainit na nga ang mga makina ng aming mga motorcycle. Ready na to rat from Erosin, Sorsogon to Tacloban, Leyte. So watch out sa inyo dyan, taga Tacloban. Kami ay papunta na sa inyong lugar upang magpa-picture dyan at makasama si Mac Arthur. So ayan mga kalongi, ready na para sa makalabas na itong mga kasamahan ko, dahil nga ito ay namin nito yung mga kakalongi yung pag-alis ng fast cut. So ayan, 3 AM, time check is 3 AM. Ayan, 3 AM na kami ay aalis na mga kalongi. Ayan. Ayun, shout out dito sa Lady Rider, si Miss Rachel. Shout out sa iyo. Ayun na nga mga kalongi. Bibilang lang kami kung sakto ba kami. Yes po, shout out sa iyo, Sir Rafa. Yan pa isa yung Lady Rider namin. Ang bilis din magpatakbo. Ayan, ready na kami mga kalongi. Shout out sa aking mga kasamahan. So binibilang lang namin pag ready to go. Shout out sa iyo, Joes. So ayan mga kalongi, rat na kami papunta ng Matnog, Sorsogon. From Erosin kami ngayon mga kalongi. Gamit dito yung auxiliary light natin na in-install mga kalongi. Shout out sa iyo, Kuya Junel Nasorenda. Yun yung nagmagawa ng aking wiring sa ilaw. Dito na kami sa sentro ng Erosin mga kalongi. Yan, shout out sa iyo once again, Kuya Junel Nasorenda. Gumagawa ng kay Maxi yung mga pag-wiring sa ilaw. Shout out sa iyo. So yan, kaskas na kami dito mga kalongi kasi ang ganda naman kasi ng daan. Di ka magkatubiling magpabilis dito mga kalongi dahil nga ang ganda ng daan at wala kang maramdaman na lubak mga kalongi. So yan, kaskas na kami dahil nga inahabol namin yung fast car. So yan, dito na kami sa station na to. Nakakausapin lang namin saglit mga kalongi. Kalongi, mayroon kami nantay na isa pang hindi nakapag-settle para makatawid kami. Ayan, dito muna kami mag-aantay sa isang sa ibang grupo na sasama sa amin. Mga kalongi kasi hindi pa na-settle eh. Kaya si-settle na muna nila. Kaskaso yung nasa sainutan, di ko nahaboy. Dito kay Riva. Iyo, maano na sinda, malista na. Ano sabi ni? Yan duman ikaw lay. Duman mo si Sir Rafael tapos ano yan ang tatakon mahinot ta kita. Dahil halaton to to. Nagsabi? Sige, malista da. Sige. Pero ano to sir? At halaton tayo to. Iyo, halaton tatakay ba nang ta? Pagbabayad ba? Iyo, sige po. Dahil sir, pagbaba ta, tutuan mo ko kayo niya yun. Ha? Ito pag-on. Pag-on ka yan? Pag-on, tsaka ano sa phone. Tinakdo na sa kuya kanan. Ay, sige po. Para pagbaba, maano ko. Ay.
mahuli kita para huli kitang masakay tapos una kitang maluwas. Iyo. Yung mga taga-ano, yung una naman. Galing Albay. Galing Albay. Iyo. Kaskason si ano, si Yung Lutan. naman. O kita pa lang mga rider. Kita pa lang ini digdi. Kita pa lang itong haling ano. Itong Albay, China, itong ini si Rasidan Habot, kasama tayo ini. Ayan mga kalongi, rat-rat na. Dahil nga ay tapos na yung nasettle na yung kasamahan namin doon sa may station. Ayan, rat-rat na kami mga kalongi. Ayan mga kalongi, gas up muna. Mura lang si gasolina digdi garo haranis sa dipo. Sa Erosin lang si mahal. Medyo mura-mura digdi kaysa Erosin. Iyo. Kurano dito? 64. 65 aparat. 60. Iyon mga kalongi, nandito na kami sa Matnog Port. So ikot-ikotan muna natin mga kalongi yung mga kasamahan namin. Ganito kami kadami nag-rides ngayon mga kalongi. Papuntang Samar, Tacloban, Leyte. Yun o. Dami namin mga kalongi. Puno yung isang sasakyan ng Quascat para sa motorcycle mga kalongi. Yan, shoutout sa'yo Motodes. Alam ko, ikaw yan. Shoutout sa'yo. So, yan, yung mga kasamahan ko mga kalongi. Yan o. So, yan, pila muna kami dito mga kalongi dahil nga yung nantay namin yung kabuuang ticket namin ng isahan lang mga kalongi. So, dito muna ako sa harapan mga kalongi. Ayan mga kalongi, kung galing ka dito papalabas ka ng Matnog Port, so may nakasulat, "Welcome to the island of Luzon." Yan yung nakasulat mga kalongi. So yan, balik tayo dito mga kalongi sa mga kasama natin. Yan, nagana yun si Motodes. Yan, antay lang tayo mga kalongi hanggat makapasok tayo sa loob ng Pascat. Isang round pa dito mga kalongi, roundan pa natin para makita natin yung mga kasamahan natin papuntang Samar o Visayas area. Ayan mga kalongi. So salamat sa mga panood mga kalongi, sa aking mga subscriber na malulupit. Maraming salamat sa inyo.
stop. Stop. Huwag mo na kayo stop dun sa Pascal sir. Pascal muna kayo sir. Iyo, ay, hindi pa tigradyo sa mo. Ha? Headline, hindi pa tigradyo. Maduman gamas kami. Ah, O ipapahiling mi lang tong resibo. Oo. Asa yung resibo mo sir? Ay, yan. Apo to na siya, ano? Yan dyan sa hulihan. Tarong resibo na, tinakumi na duman. Binigay na namin doon. Tarong resibo lang ka, boss. Muna dito? Oo. Kanina po yung resibo. Ako sa Dito po yun. Ay, sige, hanapan kita haro kayan, sir. Doon pa, doon pa. Kinuha niya no? Kinuha. Ano pa ka?
Okay lang kung ganda doon. Pero okay lang din. Okay lang din. Puno na? Naman daw Asa sa... yung mga kasama ta? Naman da. Saan? Pwede dyan. Ano man yan? Date man lang ng tao dyan. Sabihin mo maihi ka lang. Pwede na ako supahan. Sir, kumusta po ang biyahe niyo? Ayos lang sir, magayon. May libre pagkakain sir. Ay, may libre Ah, pala dyan. Mga ticket. ang ticket. Please direct your attention to the crew in front of you who will demonstrate the proper donning of the life jacket in case of emergency. Sa aming mga
ayan na nga mga kalongi. Nakaapak na tayo sa Samar. Welcome to Samar. Dap-dap alin na tayo mga kalongi. Daungan ng Paskat. Dito kami bumaba. Siyempre Paskat yung sinakyan namin mga kalongi. Shout out sa aking pinsan na nandito sa alin pero wala ngayon. Nasa Baguio. Si Bobong Gibaw. Shout out sa iyo dyan. So next time makapasyal naman dito sa alin. Dito kami sa inyo papasyal sa next time namin pupunta dito sa Samar. Shout out din sa pinsan ko na nandito din sa Samar pero bandang Rawis siya o Lawang mga kalongi. Kay Jujet Pusinaga, shout out din sa iyo. Sa aking kasamahan din dati si Edwin Musico, shout out sa iyo. Sana makapasyal ako sa inyo dito sa Samar ulit. So ayan mga kalongi, re-ready lang kami. Antayin na lang namin yung iba para lumarga na ulit kami from Alin to Tacloban mga kalongi. Ride safe sa atin lahat mga kalongi. Enjoy! Di baling mahulog sa tubig. Huwag lang sa kalsada.